namang may grill. Ano? Ano lalagyan natin sa Sige, kung ano yung masarap. pork kebab. Yan. Ito, Taiwan sausage. Sauce pwede. Ano? Ito? Sige na nga. Kulo tayo fresh pork. Videoan ko lang. Tama ba itong ginagawa ko? Nilalagay ko lang lahat? Sige, lagay mo. Lagay mo din yung isa. Bali dito po yan. Wala pa po. Ilagay dyan, no? Hindi na sa ito. Pero sabayang. Matas ako na. Pero mabayag yun, di ba? Oo, yan pwede. Oo, ano si conforme si kuya ko na. Sige. Okay lang yan. Maski alin ko nangis. Angat mo na, Bet. Ako yung may ganun eh. Hindi eh. Ang ganda ba ng grill natin? Ito. Sige, lagay mo. Oo nga. Wow. Bola. Okay na ata ako. Ano yan? Grill? Dito rin? Ha? Ano ito rin? Ready? Hindi na tayo. Tama sa atin sausage. Cheers tayo sa birthday ni Gail. Happy birthday! Uy! Wala na. Ayan.